recording. Oh, ang laki. Ang laki niyan. Ay, hindi pa tayo makago. Yan. So maganda umaga sa inyong lahat. Magandang umaga mga lods. Matagal-tagal din hindi tayo nakapag-upload ng mga bagong video dahil dito sa ECQ. Wala tayong magawa sa bahay. Board in a house in a board. Board in a house in a house board. Yun di ba? Board in a house in a house board. Ano daw? Board in a house in a house board. Tayo na yun. Maghanap lang tayo ng pintura. Simple pintura tayo sa bahay. Sa boarding house namin. Hanap lang ako ng pintura. Sana makahanap tayo, no? Kasi sabi nung may-ari ng bahay, nagpunta daw sila ng umaga kaso wala daw. Tsaka sana walang checkpoint dito para makago tayo ng diretso. Tingnan natin sa may tanawan kung mayroong ano doon. Mayroong bukas na tindahan ng Black Saturday. In a house in a house board. Ayun, yung pintura. Yung tindahan ng pintura doon. Try natin. Kung makakabili tayo ng pintura. Dito lang pala sa may Santo Tomas may pintura eh. Sabi ng may-ari ng bahay wala daw pintura. Nado sila ng daan ng may nagtitinda ng pintura. Ay, salamat po. Pintura ba to o battery? Ay, bobo. Akala ko pintura. Battery pala. Isa prank. Apakabobo mo. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe. And hit the notification bell para lagi kayong updated kagaya nitong video na to na walang kakwenta-kwenta. Eh, ganun talaga. Minsan walang kwenta yung vlog natin. Ito, make sense na lang. Gagawa natin ng magagandang nasa editing naman yun eh. Eh, kaso wala ako nun. Kaya wala din kwenta. Hindi totoo yan. Pasensya na kayo kung ito yung content ko. Pangit. Ay. Tigas ng shock ko. Dahan-dahan lang tayo. Makahanap tayo ng pinturahan. Tindahan ng pintura. Bobo talaga, bobo.
Wala na pala akong gas. Papagas lang tayo. Saan may gas station dito? Hi guys. Oh, oh, oh. Oops, I got 99 promising you bye bye bye. Hold up, if you wanna go like a ride, do you one more time? Paint the picture and you will see in the days when we were young, singing at the top of all the lines. And the day we fell in love. Sarado to, dito sana maganda bumili. Wala din, sarado. Tindahan ng paso. Oh, bless us, oh Lord. Ano tayo makakita ng tindahan ng... Papunta daw doon yung Tanawan. Eh dito naman yung Tanawan. Hindi totoo yan. Dito meron nata, ayun o, Boys and Trading, JC Trading. Oh, sarado. What? Video okayhan naman to. Isang video okayhan. Kaya nakakita ng tindahan ng pintura. Ano ba yan? Tindahan ng langis. Wala ako Bombay to. Mga ganyang pwestuhan eh, ano eh, mga maniningil ng utang. Ayun, ay sarado rin yung construction supply. Sigurado may pintura doon. Ano sarado? RJ Barbery. Ay, bakery, Barbery. Ay, dito kasi puro ano, puro bakal. Puro tubular tsaka L bar. Eh wala. Makita, hanip. Bisihan ng pintura dito. Lucky you. Hindi naman malaki yung you. Ako nga eh, lucky. Ayun, may mga ano pala dito. Ako nga eh, lucky. Lucky me. On the day we fell in love. Wala talagang pintura. Ito, tinapayan. Ayun, pinturahan. Nakakita tayo ng pintura. Okay. Pintura. Ay, tinitimpla pa. Baka may ready to paint na sila. Ay. Baka naman pwede makiparado dun. Wala naman tao dun eh. Ang init kasi dito. Ang initan ako. Buti ko nakasapatos ako. Ay, nakasapato. Nakapantalon. Try natin dito. Balit ka pa.
Yes, sir. Bato? Oo, pambato. Ah, Titan gel. Mga ducks, mga jute. Ito na hanap nyo, Titan gel. Hanap sa kulay. Titan gel. Sisi. Parang nakita ko doon ni Sisi yun eh. Snow White. Ice Mist. Child of Heaven. Sugar Daddy. Ay, Sugar Daddy. Twill. Mystic Fog. Shell. Moondrop. Parang ito yung doon sa may bahay.